Good morning, good afternoon, good evening mga katoktok. So sa videong ito, i-reveal natin or sasabihin natin yung 5 sikreto kung papaano lumaki ang income natin bilang toktok rider. So wag na natin patagalin to. Simulan na natin. Pasok intro! Yun nga mga katoktok, ito yung 5 sikreto. Nabasa naman natin sa yan, 5. Yan. Kunyari, yun, joke. Kunyari, joke tapos tatawa kayo. Siyempre, pag tumawa kayo, kunyari din, ang galing-galing ko, magpapalakpakan kayo. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Ito nga, ito yung 5 sikreto. Ang unang sikreto para lumaki ang kita natin is aalamin natin dapat na merong mga araw na malakas. Ano ba yung araw na malakas? So, malakas ang biyahe, tandaan natin yung unang tip is yung holiday. Anong ibig sabihin na to? Before holiday, malakas ang biyahe natin. Pero pag umabot na, merong mga holiday na pag umabot na yung mismong holiday, mahina na yung biyahe sa araw na yon. Example, ngayon, mag-Valentine's. So, kung ang Valentine's is Saturday, so, yung buong week na yon, yung 3 days before ng special occasion na yon, malakas ang biyahe. Pero minsan, pagdating mismo ng holiday, mahina na ang biyahe. Example, mahal na araw. Before ng joke. Siyempre, 'di ba, pag mahal na araw na mismo, wala nang nagpapa-deliver dahil wala nang tao sa Maynila. Usually nasa na sila, nasa kanya-kanyang probinsya na, 'di ba? Saka wala na ring office, wala nang establishment. So, tandaan natin, mga katoktok, na malakas ang biyahe before the holidays. 2 days, 3 days before ng holiday. Yun yung tip number 1 natin. So, syempre, wag natin kalimutan mag-like, share, saka mag-subscribe na rin kayo para makagawa pa tayo ng mga videos na kapareho na to para matulungan tayo as rider and syempre as operator rin. Magpapakilala nga, nakalimutan ko, magpapakilala nga pala ako, Joey Salaya. So ang experience ko, kaya rin ako nagbibigay ng mga tip na ganito is dati pa lang Uber driver na ako, naging Grab hanggang ngayon, 'di ba? Tapos nung nakita ko yung opportunity na pwedeng maging toktok operator, so toktok operator, toktok rider and toktok operator rin ako ngayon. Kaya lang yung as of this day, February, so hindi pa lumalabas yung rehistro ng motor ko, kaya hindi pa ako talaga fully makabiyahe bilang tok-tok rider, no? So, yun yung diretso na tayo, sa second tip. Ang second tip is location. Napakahalaga na alam natin yung location kung saan malakas. Paano masabi? Tinatanong ko nga, nagdodroga ka ba? Idaragtas niyo ako para masigurado niyo? Sa Ortigas, sa Makati. Yung dalawang lugar kasi na yan, business district. So maraming nagpapadala ng sulat, nagpapadala ng package, minsan naman may magpapabili sa atin ng pagkain kasi meron office. Tapos napakahalaga ng location natin. Kung pakiramdam mo na isa pa siguro magandang tip rin is yung sa location, Divisoria area. Yan, kasi maraming nagninegosyo dyan, tapos pag may order sa kanila, ipapa-tok-tok nila at ipapa-deliver nila. Kasi sa Divisoria area,
alam naman natin na wholesaler yung mga yan. So, pwede akong magpa-tok-tok na bumili ka sa, kunyari, na ubusan ako ng, nagbe-baking kunyari ako, yung anak ko kasi mahilig siya mag-bake, no? So, nagpapa-tok-tok siya pag naubusan siya ng mga gamit na kailangan niya sa baking. So, o-order siya through toktok, tapos papabili na lang sa Divisoria, i-deliver na lang dito sa bahay. So, ang tip number 2 natin is napakahalaga nung location. Kung pakiramdam mo wala kang nakukuhang booking sa areang yon, pwede kang pumunta sa kahit mga 2 kilometers, bumiyahe ka ng mga 1 kilometer, 2 kilometer, papalapit sa mga area na malalakas. Sa Grab kasi saka sa Uber dati meron nakikita ka sa mismong app, nag nagre-red yun eh. Yun yung parang ang tawag nila doon, parang surge. So, na-identify doon, lagi mong makikita doon na talagang iba ang demand sa business district area. No? So, yun yung tip number 2 natin, location. Ang pangatlong tip naman natin is yung araw. Tandaan natin mga katoktok, maraming nagpapa-deliver pag weekdays. So, malakas ang delivery natin pag weekdays. Pag weekends, sarado yung office, wala masyadong nagpapabili. So, iba talaga yung demand pag weekdays. Unlike pag weekend, pag Saturday, Sunday kasi, factor din yung araw kasi pag weekends, maraming nagsa-sideline na tok-tok rider. So, maraming rider, tapos konti lang ang nagpapabook kasi walang office. Wala masyadong nagpapabili ng pagkain, nagpapa-deliver ng mga iba't ibang gamit. So, ang tip ko naman pag weekdays, ang malakas na para sa akin, ang malakas na araw is yung Monday and Friday. Yung dalawang araw na yan sa Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, yung dalawang araw na yan yung malakas. So ang tip number 3 natin is yung araw. Okay? So ang tip number naman natin? Ang tip number 4 naman natin is yung oras. Factor din yung oras. Anong ibig ko sabihin? Pag rush hour, ang mga rush hour usually 8 a.m. to 11 a.m. sa umaga. So, yung oras na yon, malakas ang delivery ng oras na yon. Sa hapon naman, magsisimula siya ng 4 p.m. hanggang 7 p.m. So, yun yung rush hour ng mga delivery. So, factor na, example, kung mag-open ka ng apps at magsisimula ka ng alas 12, kunyari, gusto mong bumiyahe alas 12 hanggang alas 2 ng hapon kasi walang traffic, di ba? So, hindi ka masyado makakakuha ng booking during that time. So, ang pang-apat na tip natin is yung oras. Kunyari, sa aking tip. At syempre, yung number 5 naman is diskarte. Ano bang ibig ko sabihin sa diskarte? Kunyari, na diskartehan mo na alam mo na ang number 1 tip is holiday. Dapat bumiyahe before ng holiday. Number 2 naman, location. So, before holiday, nasa business, ang location mo, nasa business district area ka na. Tapos, maganda naman yung araw, Friday talagang maglo-long weekend.
pagkatapos oras, nandun ka na sa rush hour. So, kung pasok ka na, meron ka ng yung 4 na yon or yung 3 yon, mag-i-scroll ka na, doon ka na, kasi doon ka na mamimili ng booking mo. So, pwede mo nang diskartehan na tong oras na to, pipick up, kunyari, pipick up ka sa Pasig, papuntang Divisoria, automatic, accept yon, di ba? Kahit na mababa ang pamasahe, pero idadalin ka sa location na maganda yung after nun, kasi sa atin naman, ang talagang importante lang naman sa atin, pag-deliver nung isa, may kasunod ka agad eh. Yun ang importante, kumbaga, dire-diretso, kasi pag dire-diretso ang delivery natin, mas malaki ang kikitain natin, no? So yun yung mga 5 tip kung paano lumaki ang kita natin bilang tok-tok rider. So comment kayo down below kung ano pa yung mga questions or ano pa yung mga gusto nyong malaman. So, syempre, huwag nyo rin kalimutan mag-subscribe para ma-notify kayo every time may video akong gagawin para dito. Okay? So, salamat. Thanks for watching and see you next video. Boom!